Dahil sa kaliwat kanan na post sa social media patungkol sa mga nangyayaring vote buying at vote selling sa lalawigan, hinimok ng Commission on Elections Albay ang publiko na mag-report na lamang sa mga kinauukulan kaysa ang pag-post nito. Ayon kay Attorney Maria Aurea Bobunaw, ang Provincial Election Supervisor ng COMELEC Albay, mayroon silang kontrabigay complaint desk sa iba't iba nilang opisina kung saan nakaantabay ang volunteer lawyers mula sa Integrated Bar of the Philippines o IBP Albay at mga paralegal mula sa College of Law ng University of Santo Tomas, Bicol College at Bicol University para sa libreng legal assistance sa iba pang kaukulang aksyon. Gumawa ng affidavit, sworn statement, hindi po yung parang ipopost mo lang sa media, sapat na yun. Hindi po sapat yun sa legal na proseso. So kailangan po panumpaan nyo na yung mga sinasabi nyo at may sapat kayong ebidensya na ina-attest nyo na binibili yung boto nyo at sinasabi sa inyo ng leader na kailangan sila ang botohan nyo. Pagdidiin ni Bunaw ang vote buying at vote selling ay isang krimen na may karampatang parusa. Aniya, maaari pang mag-file ng reklamo kahit tapos na ang eleksyon. Tulungan po tayo, huwag tayo magsisihan. Kung talagang gusto nyo, dahil rampat vote buying ang Albay, bigyan nyo po ako ng ebidensya at willing kayo mag-testify na kayo po'y binilan ang boto. Bigay nyo po yung pera, ibalik nyo kasi yung po'y ebidensya. Puros po post kayo. Ngayon, challenge ko lahat po na nag-receive ng pera. Pumunto po kayo sa presinto ng mga pulis at sa COMELEC para po i-assist namin kayo sa pag-file ng kaso. Yun po ang gusto namin, ma-file ng kaso yung mga nag-vote buying. Pero kung wala pong nagre-reklamo, paano po tayo makakaso? At sana po i-sustain nyo to hanggang sa pagkaso sa loob ng pag-pending na to sa korte. Para sa may mga katanungan at nais magpaabot ng reklamo, maaaring tumawag sa IBP Albay Election Help Desk Election Number na makikita sa inyong screen. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.